guys, ang ating pong imumukbang today is kimchi ramen. Sana po matakam po kayo. Tara po, saluhan niyo po ako. One kimchi. Kimchi ramen. Sarap. Pahigop po ng sabaw. Sarap. Sarap kaya to. Tamang-tama po kasi umulan po ngayon. Good. Akin ko yung camera ko. Yan. Sarap po ng kimchi. Sana po natin. Kain mga tayo. Sarap po. Yum yum. Hindi ko masarap kumain ng ramen pag walang tunog na meron. Nagdakalata ba nga daw? Ayan. Ang po nagimasal. Kimchi at saka baboy. You see that? Kimchi. You see that? Kimchi. Kimchi at saka hygienische Abstandsgebote nicht eingehalten sind. Fand ich ganz cool. Ne? Das ist ja auch wirklich so sozialdemokratisch. Das sind kleine Leute. Das finde ich super. Und das ist das. mainit pa.
Mainit po eh. Kailangan haluin muna para matanggal yung ano. Also in der Vergangenheit war es Ang dami po nito. Mahirap po ubusin. Pero uubusin ko. Ang sarap po ng kimchi. Stringy. Umuulan. Umulan po kasi, maglilim po kami. Umulan. Tamang-tama to, umulan. Mas ganda yung ramen. Ang sarap ng kimchi. Grabe yung lakas na ng ulan. Almost done na po yung ramen. Shout out po kay Daddy B. Nainggit ka, no? Ramen. Pag-uwi ko, pagluluto kita nito.
It's gyoza. Ang init. Kumukulo. Hindi mo. Thank you guys sa panonood. Sana natakamot ko po kayo. Pa-subscribe po.